Okay mga S-friend, so ito, try nating umakyat dito. Ito patungo na daw po ito sa magandang view, yung Batuhan. Dito po yan sa barangay ng Bersian, dito po yan sa Bugalyon. At ito dito ka talaga kailangang umakyat. O di ba? Wait lang, try natin. So literal talagang batuhan to. Para nang hagdan-hagdan eh. Nice mo na. Ayan. O ito may daanan. Ito. Ayan, may daanan dito. O yung bag mo. Ito siya. Wow. Pareho dun sa ano no, yung Andukat Bato. Yung feature. Yan. Mula pa talaga sa pinakatuktok, pero pupuntahan natin yung bato. Ayan. Anong oras na? 4:28. Oh, teka, bakit may ano? Merong hagdan. Tara. Hinihingal na. Ito, meron naman palang daanan. Oh, ano to? At habang umakyat tayo, may makikita tayong mga nakasulat. Ano daw yan? Mark Jacob. Love. Jedi Rose. Mwah, mwah. Ayan. I love you, Jedi Rose. Sinulat-sulatan na naman nila. Ayan oh. Oy, Jedi Rose, mahal ka daw ni Mark Jacob. O yan. O ano? Dumulas na. Tapos kapag maulan, lahat ng tubig, sigurado dito ang daanan niya. Oy, tinatawagan po namin kung sino-sino yung mga huling umakyat dito. Ayan, nilagay pa nila, my best friends. Ano? My best friend forever. Team Bungal. J for Jacob, R for Romeo. A for Andre. L for Lester, P for Bernard, Bernald. R Bernard pala. M. Mark Angelo. Mark Angel lang nakalagay. J. JM. And last, J. James. Sila ang tinatawag na Team Bungal. Oo. Madulas na dyan na yun. Mga JJ mo. Ariga. At kami ang Team Bungal. Tara. So, hindi naman siya matatawag talaga mga S-friend na super hike, major hike, minor hike. Basta trip lang na hike to. Nadaanan hike. Oo. Ayan, o, di ba? Yung mga bundok na yan talaga mga major hike yan. Ito, trip lang na hike, board na hike, board ka lang sa bahay hike. Napadaan lang hike.
Oo. O ano na? Diretso. Ayan na, malapit na tayo sa may batuhan. Tapos, may hiker ganyan, naka flat shoes. Ano ba yan? Yung parang hindi prepared, nag-usap-usap lang. Tara, punta tayo dito. Tapos yun na. Noon, naghahanda pa kami sandals. Yung talagang hiking shoes. May gloves pa nga. Tapos ang lalaki pa ng mga bag namin. Ngayon parang pupunta lang sa school. Yung magsusundo lang ng kinder. Yung kinder. Ayan. Grabe. Halata mo yung mga, alam mo yung dinadaanan ng tubig kapag sobrang lakas ng ulan. Yan, ito yun, sigurado yan. Ay, ito na. Ay, dun pa. Nagsisisi na ba kayo? Ay, ito pinipigilan niya yung hingal niya. So, ayan. Mula dito, may kita mo na talaga yung mga malalaking bato. Ipak ng bato! Ganyan yan. Sabay hingal, ayan, medyo okay na yung view. Hindi pa naman ito kataasan talaga mga S-friend, pero sige. Yun nga lang, challenging kahit pa paano yung daanan. Parang naglagay sila ng ano dito. Parang hagdanan. Ay, ayan na. Uy, ito. Nak, tara na. Yan, oh. Ang ganda na kahit pa paano nung view. Umahos na yung pa ako. Grabe ano, oh. Yung mga itsura ng mga bato nila dito, grabe. Tara. Ay, grabe. Ito pa lang ito pero nakakahingal na. Tapos meron para mga bulak na lumilipad, ayun oh. Pag may hika ka, pag na yan, nalanghap mo, good luck. Ayun oh, ba't ka? Oh. To feather, parang feather. Ay, may cross. Uy, bakit to? Tatlong cross oh. Ano to? Bakit ganun? Ayun din ata eh. Ayun na, di ba? Hoy, may nag-iwan ng mga kainan, no? Grabe.
try. Ito oh. Ala. Ah. Ano to, parang atang, ganun. Nakakatakot naman. Ganyan pa yung mga ano yung mga shape ng sa mga group. Ano, parang ano, alam mo yung parang ano, May nagre-ritual. nagre-ritual. Alam mo yon? Oo. Ay! Ano? Nagulat, nagulat. Oh, bakit nagulat? Na wrong turn. Tara na, tara na. Tapos ito halata kasi Easter Sunday ngayon mga S-friend. So halatang may kagagaling lang din dito kanina. Tapos ito ngayon yung aakyatan natin. Pupunta dun sa pinakatuktok talaga. Grabe oh. Tumubo siya sa gitna ng ano. Grabe. Yung salimagi. Okay na? Yan na? Wow. Sige, try natin. Paakyat lang, wait lang. Ayan, medyo doon pa talagang pinakatuktok niya. Ayan pa yung pinakasamit. Kaya lang, ay siya lang nakaakyat. Pero ito na, oh, di ba? At least kahit pa paano maganda rin tignan. Oh, ha? Para makita niyo yung summit. Taas na. Yan, makikita niyo yung daan doon. Tapos, kita dito. Ito makikita niyo sa summit. Pinakaluktong yun. Pagkata na mga lumot-lumot na rin. Sila. Mahangin, medyo mahangin dito. Hindi masyado mainit yung bato. Mainit yung bato. Ang hangin! Oy! Nakakyat siya! Nakakyat siya, guys. Yan. Woo! Nakakyat! Oy, bakit naka-selfie to? Naka-video yan. Ay, naka-video. Oh! Oh! May isang babae na iwan! Naiwan yung babae sa baba. Ang hangin. O, diba? Kahit sabi mo lang, ganyan lang yung view mga S-friend, pero alam mo, stress reliever eh. The best time na umakyat kayo dito siguro mga alas 4, past 4 or mag-aalas 5 na talaga kasi yan o. Mahangin na. Bukod sa medyo mahangin, ano rin yung init. Yan. Masyado mainit yung bato. Correct. Yan o. Oh. Tsaka nakakayapakita yung pako parang luya eh. Ayan o. Oh. Ganda o. Actually ito mga S-friend, itong bato na ito, makikita ito talaga sa highway eh. Kaya ito yung nasundan namin kanina. Saan ba yung highway? Basta alog dyan, sorry. Excuse me. Alog dyan yung highway na yan. Ayan. Ganda. So ayan mga S-friend, at last nakaabot din tayo, nakarating din tayo dito sa tuktok nitong malaking bato dito po sa barangay ng Bersian sa Aguilar, Pangasinan. So wala talaga sa plano ito, napag-usapan lang namin, talagang hindi kami prepared. So at least 'di ba kahit papaano, hindi prepared, hindi plinano pero natuloy. Oh, 'di ba?
Ganda ng rock formation niya, no? So bago natin tapusin ito mga S-Friend, syempre maraming salamat dahil nakasama na naman kita, nanood ka na naman ng videos natin. Pasensya na medyo talagang mahangin ngayon kasi dito, and buti na lang at least napakita ko sa inyo yung isa sa mga alternative or isa sa mga pwede ninyong puntahan dito mga S-Friend sa Aguilar pag sakaling nagawi kayo dito sa Aguilar, Pangasinan. Sa ecotourism nila, isa po ito, top of the mind, huwag ninyong kakalimutan syempre, ito pong Numbersyan. Barangay po ito, kung hindi ako nagkakamali, dito po sa lugar na dito sa bayan na ito na nabanggit. At saka ito lang naman pinagmamalaki, ito lang naman talaga yung isa sa mga pwede ninyong tambayan, puntahan, pangtanggal ng stress, something like that. So yun lang mga S-Friend, maraming salamat once again, at sa mga susunod pa natin syempre mga videos, tumutok ka lamang at mag-subscribe, syempre tumambay ka lang sa Urbex PH Plakado TV dahil marami pa po tayong mga ipapalabas, papanood sa inyo. Syempre mga exploration natin sa mga lumang sementeryo, exploration natin sa mga lumang structure, abandoned structure. Kaya kung sakaling meron kang maisasuggest, may recommend ka sa amin, huwag mo kaming kakalimutan na i-PM sa Urbex PH Plakado TV Facebook page, at kaya pwede naman din mag-comment po sa baba ng videong ito. At maraming salamat sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat ng mga lagi pong active at present talaga. Si ano ba yun, Focus Kita, kung hindi ako nagkakamali, yun yung pangalan niya, si Ain, nakalimutan ko lang yung pangalan niya, pero si Ain, nakalimutan ko na, si Sophia Ain ba yun? Basta ganun pero maraming salamat sa lahat po ng mga nanonood at sa lahat ng mga hindi ko na mababanggit. Paramdam lang po kayo, pagalawin nyo lang yung baso dyan sa comment section para nasa ganun syempre ay ma-shoutout ka namin, o kaya naman mabigyan kita ng pangmalakasan na shoutout, pero hindi ko alam paano tayo. Ayan na, nanigas pa yung ako, medyo ayan na, mag-alas 6 na kasi ito mga S-Friend, so kailangan natin umalis. So kagayon man, maraming salamat once again, at sana na-enjoy mo yung view na i-virtual tour kita dito syempre sa ating exploration ngayong araw na ito. Once again, subscribe at huwag ninyong kalimutan syempre na i-hit ang like at saka follow din ang Facebook page natin. Pareho lamang po ang pangalan, Urbex PH Plakado TV. Hanggang sa susunod po, ako po si Rico Loco. Abang lang sa susunod na video. Diyan na kayo sa baba.